mga guys na binubuang baka. Galing sa dako kain. Ay preto pan isda doon. Hindi ko lang ubusin, dami. Dila. Kain tayo mga guys. Binili ko sa nilalakbang kong kanin, 15 lang. Ako lang ng dati. Dami mga guys. Cebu. Tapos ko lang mag-ako. Shout out sa mga kapanood nito. Pakishare at pakisubscribe. Maharap na vlogger. Search mo lang ang YouTube channel, Maharap na Vlogger.
ako sa loob kumain. Mamaya ko naman balik. Kain naman ako. Maraming salamat sa lahat mga tumanood dito. Kain na rin kayo sa umagang ito. Good morning to all of you. Ingat kayo lagi. God bless po. Share na lang. Subscribe. Mayroon na vlogger po.